Guys, good morning. So, panibagong araw, panibagong video naman tayo. So, mauma kayo sa kaka-video ko. Well, this is my charot lang. Oo nga guys. So, while preparing, so magme-makeup muna tayo, no? Kasi kailangan natin mag-makeup guys para hindi pa tayo mukhang bangkay, 'di ba? So, yung makeup ko guys ay ito. Yung gamit ko na makeup na binlag ko na lang ito sa inyo, pinakita ko na sa inyo kung ano to siya. Charing. In-order ko lang siya sa ayan, in-order ko lang siya. And then, marami siyang mga kulay-kulay. So, kaya, everyday, maraming kulay. Tapos, yan yung nasa loob. Ayan. Tapos, meron pa dito sa baba. Ayan. Panglagay dito. Pero, since hindi ako gumagamit nito, so kaya hindi siya nauubos. So, dito lang ako nagpo-focus sa mga kulay-kulay. Panlagay ko lang dito. Para maging magkakulay yung mukha ko. And then, after that, magli-lip tint ako. So, yung lip tint ko, nagugustuhan nila, is ito. Si Sunny Matte. Ayan, free lang to siya sa binili ko na Sassy Lady from TikTok. So, ang kagandahan nito guys, kasi, pag ilalagay mo siya, kahit kumain ka, hindi siya natatanggal. So, ang ginagawa ko, kapag naglalagay ako nito, after kong kumain, magre-retouch ako nung free niya na Sassy Lady. So, ito yun guys. Ito yung i-retouch ko siya. Si lip balm. Pero ito yung kulay niya. Maganda din yung kulay niya. Ito na yung ilalagay ko after kong kumain sa lunch. Kasi hindi pa siya nawawala eh. So, magre-retouch lang ako ng konti lang ng ganun. So, ito. Ilalagay ko na sa lips ko. Kunting lips lang. Kunting lips. Ayan. So, yan na siya. Yan na yung ilalagay ko sa mukha ko, sa face ko. Ganyan. Okay na yan. Hindi ko na siya dadagdagan. So, after that, hindi ko makalimutan si facial cream from Eye White Korea na na-vlog ko na rin sa inyo. Guys, nakalimutan kong sabihin sa inyo. 3-in-1 na pala siya. So, hindi mo na kailangan mag-foundation o maglagay ng kung ano-ano kasi automatic na siya na nagko-cover sa face mo. And, meron din siyang SPF 15. So, hindi naman tayo palaging nagbababad sa init. So, okay na yung 15. So, isang araw lang ako naglalagay nito kaya sachet lang yung binili ko kasi medyo mahal yung Yan. Tapos, lalagyan ko yung face ko.